Hello! Welcome back to my YouTube channel! So, I am back with another new makeup video, and for today's video ay naisipan kong gumawa ng look na ito. Ano lang siya, halo eyes, and then para siyang sunset ang peg niya. Yan, yung inspiration natin dyan. Actually, nung unang ginawa ko itong video, nung ginagawa ko itong video na to ay hindi ko pa alam kung anong gagawin ko. So, kung ano lang yung nakita ko sa palette na ginamit ko, ay yun lang ang ginamit natin sa ating eyes. So, if you want to know how I did this makeup look, simulan na natin ang video! Okay, let's start. For my foundation, I will use my new Maybelline Superstay 24-Hour Full Coverage Foundation in the shade Amber Beige. I-blend natin siya using a damp sponge. Okay, foundation done. Let's move on sa ating concealer. I will use this Maybelline Age Rewind Concealer for my under eyes and for my blemishes. Mag-contour tayo and highlight dito sa ating i-blend lang natin yan ng ating sponge. Okay, I already did my brows. I have a separate video for my updated eyebrow routine. So, if you are interested kung paano ko ginawa ang kilay ko, panoodin nyo na lang yung video na yon. I want to use my Essence All About Matte Fixing Compact Powder. Ginagamit ko siyang pang-bake ng aking under eye sa part na gusto kong i-highlight. I'm not decided yet kung ano ang gagawin ko sa aking eyeshadow. Gamitin ko na lang yung palette na to. Itong Focallure na Twilight palette. And tingnan na lang natin kung ano magagawa nating makeup look gamit itong palette na ito. Gamitin ko lang itong concealer ko, Essence Concealer, para magka-base. Ayan, and then iset ko siya ng shade na Itay para mas madali nating ma-blend yung ating eyeshadow. This shade, this tangerine shade. Lagay ko lang siya sa aking eyelids. All over, lagay ko siya all over. Pero simulan ko siya dito sa labas, papasok hanggang dito sa ating crease. Hindi ko alam kung ano magiging itsura nito ang ating gagawin. Ayan, blend ko siya hanggang sa aking crease. Blend lang natin ng circular motion. Pagpapatong-patungin ko lang hanggang sa makuha ko na yung gusto kong kulay. Ayan, I think okay na ako sa ganyan. Next is parang gusto kong gumawa ng halo effect. I want to use this shade para sa aking middle color.
Ito, para sa center ng aking mata. Ito, try kong gumawa ng halo. Eye makeup. Ayan, kuha lang ako ng flat brush. And then, kuhanin ko itong ayan, nagsusumigaw na shade na yan. Para siyang yellow-green. Oh. Nice color. Ganda. Ayan. Ganda ng kulay. And then, para maging halo effect siya, kukuha ko ng darker shade. Lalagay ko siya sa aking inner and outer area ng aking eyes. Let's use this shade. Lagay ko siya sa aking inner and outer area para mag-darken lang yung may effect tayo. Yan sa labas. Tapos i-connect natin ngayon itong outer and inner dito sa ating crease. No, very light lang. And then I want to go back sa ating first color, yun which is in tangerine, para lang i-blend ko itong mga kulay na ito. Nag-dip lang ako ng konting-konti sa palette. Okay, and then i-retouch natin yung ating middle color dito, itong center color natin, itong ayan, kasi medyo nagalaw siya. Ayan, I am very happy sa ating mga napiling colors. Gagawin ko lang yun sa kabila. Okay, I am done sa ating eyeshadow. Mamaya na natin gawin yung sa ilalim kasi meron pa tayong binibit dyan. Gawin muna natin yung ating eyeliner. Eyeliner done, mag-mascara na tayo.
So, there you go. Ito na ang ating finished makeup look. And I am so happy na ganito yung napili nating peg today. Para siyang sunset. Ayan, kasi yellow and orange combination siya. Ayan, it's so pretty. I like it so much. Ayun, thank you for watching. And kung nag-enjoy kayo sa video na ito, please let me know by commenting in the comment section, and then please give this video a thumbs up. Thank you for watching. I hope to see you on my next one. Bye. God bless.